Hello, Matuthiast! Hello din po kay Mami at kay Daddy, kay Nanay at kay Tatay, kay Mama at kay Papa na kasama niyong nanonood sa video na ito upang gabayan kayo sa pag-aaral. Welcome sa ating channel kung saan ang math ay mas pinadadali at mas minamahal. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa absolute value. Ano ba ang absolute value? Absolute value or absolute value of a number is the distance between that number and zero on the number line. So sa madaling salita, ang absolute value daw ay distance ng number from zero. Gaano ba kalayo ang isang number kay zero? Yun yung absolute value. Now, since absolute value is the distance, we can say that it is always positive. Since distance nga ang pinag-uusapan natin, dapat lagi itong positive. Okay? Dahil wala tayong negative na distance. So, paano ba yun? Paano ba natin malalaman na absolute value ang hinahanap? Okay? Ang symbol ng absolute value ay dalawang vertical lines sa gilid ng isang number o ng number. Example, we have this one. Ayan. So, we are finding out for the absolute value of 2 kasi meron kang dalawang vertical lines sa gilid ng 2. So, absolute value ang sinosolve natin dyan. So, tinatanong nito, gaano ba kalayo ang 2 kay 0? So, bilangin natin. Gagamit tayo ng number line para ipakita. Okay? Eto si 2. Ito si 0, bilangin natin. 1, 2. So, the distance of 2 from 0 is 2. So, the absolute value of 2 is 2. Ganun lang kadali. Okay? Another example. Suppose meron tayong absolute value ni negative 2. Ayan, meron ulit dalawang linyang patayo sa magkabilang gilid ng number. So, alamin natin gaano kalayo ang distance ni negative 2 kay 0. So, using the number line ulit. Okay. So, mula 0, papunta kay negative 2. 1, 2. So, the distance of negative 2 from 0 is also 2. Okay? Isa pang example. What is the absolute value of positive 7? Gaano ba kalayo ang 7 kay 0? Ano sa tingin nyo? Bilangin natin. So, from 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, the answer is 7. Now, ano naman ang absolute value ng negative 7? Sige nga, bilangin din natin. Gaano kalayo itong negative 7 kay 0? So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 7. Anong mapapansin nyo sa mga naging sagot natin? Kung 2, 2 din siya. Kung negative 2, magiging positive siya. Kung 7, 7 siya. Kung negative 7, magiging 7 siya. So, the absolute value of the number is the positive equivalent of that number. Kung anong number siya, ibibigay mo lang yung positive niya. Pero kung positive siya, positive pa rin. So, ganun lang ang absolute value. Now, let's try. Find the absolute value of the following number. Negative 12. Kahit hindi na tayo gumamit ng number line, ma-identify na natin gaano kalayo ang 12 kay 0. Okay, so the absolute value of negative 12 is 12. How about this one? Ano ang absolute value ng positive 12? Siyempre, 12 pa rin yan at positive pa rin. How about this one? Negative absolute value of negative 153.
So, since negative siya dito, kinuha ang absolute value niya, magiging 153. What if we have the absolute value of negative 18? Ano daw ang absolute value ng negative 18? We have 18. Now, this time, tingnan nyo maigi ang given. Meron tayong absolute value, pero outside the absolute value, meron tayong negative sign. Okay? So, may nadagdag tayong procedure dito sa 1 to 4. Kasi yung 1 to 4, absolute value lang. Pero sa number 5, we have a negative sign. Negative sign outside the absolute value. So, tingnan natin. So, ang absolute value ng negative 66 ay positive 66. Pero dahil may negative sign sa labas, magiging negative 66. Okay? Baka sabihin nyo kanina, Ma'am, sabi mo lagi pong positive. Hindi sa gantong paraan. Kasi ang tinutukoy lang nun, yung nasa loob ng absolute value. Pero dahil meron nasa labas, kailangan mong i-attach ang negative sign. Next, number 6, we have absolute value of negative 210. Same pa rin yan. Pag lumabas yan sa absolute value or kinuha natin yung absolute value, magiging 210 positive. Now, this time, negative 111. May negative dito. So, negative times negative, magiging positive 111. Nung lumabas siya sa absolute value sign or kinuha natin yung absolute value, merong nag-aantay na negative sign. So, magiging negative 111. Okay? Now, this one, the absolute value of 0. Gaano kalayo si 0 kay 0? Since same number, 0 siya. Okay? So, ganyan lang kadali ang absolute value. Shout out nga pala sa mga estudyante ng Ginayang National High School, lalong-lalo na sa mga grade 7 students ng 7 Mabini, 7 Burgos, 7 Rizal, at 7 Bonifacio. At kung kayo ay bago pa lang po sa ating YouTube channel, meron po tayong Facebook page, Love Math. Paki-search po ito and then i-follow nyo po. Marami po tayo ditong mga videos tungkol sa math tricks na makakatulong sa inyo. Huwag na din po ninyo itong kalimutang i-share para kumalat ang mga impormasyon tungkol sa math. At huwag na huwag kalimutang pindutin ang subscribe button ng ating YouTube channel para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko. At huwag din kalimutang mag-comment kung kayo ay may mga gustong video tutorials na gawin ko. Let us always spread the love of math. Thank you!